Napapanahong issue sa larangan ng politika, showbiz, tatalakayin, himayin, re-reaksyonan ng J. Guevara TV. J. Guevara TV nga po pala, isang reactor ng mga viral issue na nagaganap dito sa Pilipinas. Kung galing ako sa Lagni Master, MJ, dapat 2-3 CP kapag nagsabay-sabay mga banatero. So ako, minsan minapaubaya ako na sa nila. Sabi ko, sige, kayo na mag-live. Total, kailangan nyo nga magkapera. Charot. Gago! Yabang. Hindi, ganun ako ka-humble. Diba, nung nakaraan, diba? Nung nasa Pampanga kami. Ako nagbayad ng Hong Kong tuloy. Kasi napaalala nyo kasi yung Hong Kong na yan eh. Ate Maria Luz Dress, may magilag shoutout. Ako nagbayad ng hotel. Tapos ako yung nasa lapag. Ganun ako kabait sa kanila. Ngayon, sa mga live, ilayahan ko sila mag-live lang. Pagtapos nila, tsaka lang ako, ganun ako ka-humble. Ganun ko sila ka-love. Yan, kay Randy sa Gadsad, may gabigalog shoutout from Tondo. Wow, na Tondo, Manila. Ganun ko sila ka-love. Sila, inaya ko na, sige, mag-live lang kayo dyan, mga hype kayo. Gago! Kay Juliet Santa Rita, may gabigalog shoutout. Minsan na, sabay-sabay, si Cocholi, Boss Dada, si Master J. Sige, magkarabola, mga hype kayo. Gago! Mag-live lang ako dito. Mamaya na ako pagtapos nyo. Iba naman topic ko eh. Kaya maning ka naman, Jay. Oo naman, syempre. Ako yung pinakamayaman sa mga sa Banateros. Kung si Banat Bay, deny ng deny, ako amin ng amin. Gago! Kung si Banat Bay, deny ng deny na siya ay mayaman, ako naman amin ng amin. Gago! Ako si Oknoy, mega love shoutout sa'yo kay My Life Hong Kong PH. Mega love shoutout sa'yo bro. Ay, parang nagdunk ka dyan bro. Ganoon ang Banateros. So eto, panoorin nyo natin to nung ito kasi eto nga, ano bang pag-usapan? Ito muna, unahin muna natin to. Ito muna, alam nyo, gigil ako dito at tawang-tawa ako dito, hype na to. Oo, putang ina. Hindi mo akalain na pati yung leeg. Pati. Utala natatawa talaga. Alam niyo, habang pinapanood ko to, habang pinapanood ko itong siraulong to, tawa ako, sabi ko, ha? Bakit pati yung pinoproblema mo? Anong meron? Sabi ko, anong meron? Bakit pati yun pinoproblema mo? Pinoproblema mo yung sugat sa leeg ni BP Sara. Grabe nakatangahan mo tong taon to ngayon, guys. Hindi ko talaga alam kung anong meron na bakit, sabi ko, gaano ka na ba kabiter kay sa mga Duterte? Hayop ka, eto siya, ayan, Gago! Uy, kaya na. Oy, kay Jason Kapispisan, mega love shoutout from UAE. Ingat dyan bro. Kay Ma'am si Jen, mega love shoutout. Kay Maria Bill Bars 27, mega love shoutout. Shoutout naman, idol from Hong Kong, kay OJC. Uy, mga katiga kay OJC dyan sa Hong Kong. Hindi magpapa-scam dyan sa mga vlogger dyan, ha? Oy, balita ako, may isang vlogger dyan, ha? Putang ina, nakarating na sa amin yung mga conversation. Pero hindi na namin muna ilalabas kasi baka sabihin nila, sikat na sikat sila eh. Anak ng teteng, na pati hotel, pagkain, yung transpo, pauwi, pinihingi sa mga OFW. Yung isa nagbigay, pero nung pangalawang hingi na, hindi niya na pinagbigyan. Sabi ko, galit talaga. Galing niyo talaga. Kupal kayo. Gago! Okay, Eto, panoorin niyo, Ito yung title niya. Lufet. BP Sara Duterte. Nagkahiwa sa leg. Dapat ipaliwanag. Gago! Puta, uy, may kabe, wala ka na ba yung magbakunted? Puta na, pati yung hiwa sa leg ni Bibi Sara, kailangan ipaliwanag. Gayot na yan. Gago! Tapos,
dito nyo masasaksihan, kung dito nyo mapapatunayan talaga na 100% na kung gaano katanga si Mike Abe. Hindi, promise, dito nyo mapapatunayan. Panoorin nyo. Ha? Dito nyo mapapatunayan kung gaano siya katanga. Ha? Oh, ito, play natin. Pag-usapan po natin itong, ano nga ba ito? Ito ba'y sinadya, gimmick lang ba ito? O talagang naging mapanganib ang kanyang buhay? O nalagay sa balag ng alanganin ang kanyang seguridad? Ang tinutukoy ko po ay walang iba kundi ang pangalawa sa pinakamataas at personalidad sa ating bansa, si Vice President Sara Duterte. Kasi nga po, naging controversial at nag-viral yung kahit na naging banta yung hiwa sa leg, no? Parang may hiwa sa kanyang leeg. Pakinggan niyo itong report na ito ng thank you sa News 5. Isa ang News 5 sa mga credible na nagbibigay ng mga impormasyon sa taong bayan. Salamat News 5. Tingnan ko itong video na inyong inilabas. Ito yung parang nakakapagduda eh. Nakakapagduda kung ito ba ay totoo o ano ba gustong palabasin dito si Vice President. Eh no? Grabe. Sugat sa leeg. Sinubukan nila akong igurgur pero hindi sila nagtagumpay. Ayan no? Sa video po na yan na inilabas. Sinubukan daw igurgur pero hindi nagtagumpay. Ano yun? Sino yun? At kung sino ang tinutukoy niya. Ano yan? Sinubukan mo. Gago! Sinubukan ba igurgur? Ano yun? Gago! Wala mo subtitle na nga. May subtitle na yung video ng TV pero hindi mo pa naintindihan yung guro-guro. Gago talaga to si Mike Abe, puta. Tandaan ng pabaliktad eh. Ayan no? Sa video po na yan na inilabas. Sinubukan daw igurgur pero hindi nagtagumpay. Ano yun? Sino yun? Paano niya nakuha ang sugat at kung sino ang tinutukoy niya na may gawa nito. Nang tanongin ulit siya tungkol dito sa Cagayan de Oro naman kanina, Tawarin hindi niyo niya ako, gusto Lord. diretsong sinagot. Masasabi ko dito sa tawag ko mamaya. Siguro kailangan i-interpret yun, very straightforward yun. Tinanong ako kung ano yung sugat na nasa leeg ko at sinabi ko na sinubukan nila ako igurgur pero hindi sila nagtagumpay. Silang lahat. O yun no? Yun. Wow! Mo sinabing yan lahat? Ano yun? Alam nyo, pasintabi na, hindi naman ho sa pagmamagaling. Putay na! Hindi mo malaintindi yung sinabi ni Bibi Sara. Yan o! Pakinggan mo maigi ha, Mike Abe. Hindi naman siguro kailangan i-interpret yun, very straightforward yun. Tinanong ako kung ano yung sugat na nasa leeg ko at sinabi ko na sinubukan nila ako igurgur pero hindi sila nagtagumpay. Silang lahat. O yun no? Hindi nyo na-gets yun. Tingnan nyo. Pakinggan nyo ha. Pakinggan nyo ano sasabihin nyo dun sa sinabi ni Bibi Sara. Yun no? Sige mo sinabing siyan lahat? Ano yun? Alam nyo, pasintabi na, hindi naman ho sa pagmamagaling. Ang Vice President, elected Vice President ng bansa, mahigpit po ang seguridad na pinagkakaloob dyan ng military, especially ang Presidential Security Group, katulad ng First Family, na binabantayan 24/7, araw-araw ng ating mga sundalo for security dahil napakahalaga ng kaligtasan nila. Pero ito, Vice President, na nagpalabas ng ganyan. So, Hindi na-gets ni Gago! Hindi na-gets ni Tanga. Ay, lako. Ang hirap na. Pag Tanga, no? Puta, ako grade 2 ako na. Nag-gets ko nga yung logic dun sa sinabi ni Bibi Sara. Ikaw, di mo naintindihan. Gago! Ang nasa isip niya, sinaksak daw si Bibi Sara or pinagtangka ng buhay. Tapos problemado siya, mga ka-DDS. Sabi niya, paano yun? Aba, mahirap to. Si Bibi Sara, ang Vice President ng Pilipinas, ay pinagtangka ng buhay. Aba, dapat may paliwanag to. Tapos, narinig niyo? Ha? Silang lahat daw. Aba, mahirap to. Hindi na gets ang putang. Oy, Mike Abe! Puta, ila ka! Gago! Ano si Mike Abe? Ang puta, tanda-tanda mo ng tangayip ka. Yun, napaka-simpleng logic lang nan. Hindi mo pala itindihan. Oh, may hiwa. Ha, ha, ha. Gago! Tangina talaga. Ewan ko ba, eto sorry baka magsabi kayo, Jay, bakit na lang si Mike Abe ng si Mike Abe? Nag-enjoy ako sa kanya. Sabi nga nila, kung saan ka dalhin ng puso mo, doon ka.
Nag-i-enjoy ako kay Mike Abe. Oh, ang sarap barahin ng katangahan niya araw-araw. Bakit ba? Ang ibig sabihin, tangina, hindi ko naman siguro na kailangan ipaliwanag. O sige, mga ka-DDS, kayo na magpaliwanag po kay Mike Abe kung ano yung ibig sabihin ng sinabi ni BP Sara. hindi pinatay, hindi hiniwa. Gago! Alak lang, tingnan to. Hindi, sinabi na nga ni BP Sara, di ba, sa interview, Mike Abe, na hindi na nga dapat bigyan pa ng anumang kahulugan yon. Ibig sabihin, yung gurgur, kasi tinanong siya eh, anong nangyari sa, ano yun eh, joke na may tinatawag na, hindi tinatawag na cryptic post. Cryptic, ano bang tawag dun sa ganun na mensahe? Joke siya na na may laman, may kahulugan. Logic ba? Logic. Napaka-basic na logic nun, Mike Abe. Hindi mo naintindihan. O sige nga, mag-comment nga kayo. Mag-comment kayo. Oh, gina. Mag-comment kayo kung ano ibig sabihin ni BP Sara dun sa sinabi niya. At si Mike Abe, alam nyo, habang inaantay ko matapos ang live ni Master Judea, tawang-tawa ako dito kanina pa. Sabi ko, ha? Ano pinagagawa mo, Mike Abe? Ang ibig sabihin kasi dito, Mike Abe, tuturuan kita, ha? Tanga-tanga mo talaga. Alam naman namin na matagal nang gustong pabagsakin ng Administrasyong Marcos si BP Sara o ang mga Duterte. No? So, ibig niya sabihin doon, bakit daw may hiwa? Dinaan lang sa hiwa na sinabi niya na maraming gumugurgor o maraming gustong magpatumba. Patumba, hindi ibig sabihin na hindi pala patumba, pabagsak, or gusto siyang pabagsakin, no? At lahat ng administrasyon yun, itutumbok ko na, ha, para gets mo. Para gets mo, Mike Abe, ha. Alam ko naman na yun ang gusto mong marinig sa amin, nanguhuli ka lang. Alam ko rin naman na alam mo yung ibig sabihin na yun. Yung nga lang, masyado kang nagpakatanga para mabuhayan ng utak ng mga viewers mong katulad mo ring tanga. Gago! Para may isipin, para may maging kahulugan yung video ni BP Sara at maibigay mo yung mensahe mo sa mga viewers mo na katulad mong tanga. Gago! Na hindi mo naintindihan yung mensahe ni BP Sara kasi isa kang tanga. Gago! Gusto mong i-mind condition yung mga katulad mong mga viewers na katulad mong tanga. Gago! Gusto mong impluwensyahan sila na itong si BP Sara ay nagbibintang na may gustong pumatay sa kanya doon sa administrasyon. Oh, yan ang paniniwala ng mga katulad mong tanga. Gago! Gagi, ang tagal-tagal mo na sa media, hindi mo alam yan. Tsaka ito pa, alam ko yung hiwa dito ni BP Sara. Kung hindi yan yun, goiter. O baka ano yun, yung cheese ba tawag doon? Cheese tuloy, ano yun? Sarap yun. Yung tumutubong bukol. Diba kung mapapansin natin nung mga nakaraan, ay itong si BP Sara ay talagang tumaba at yung leeg niya talaga ay medyo lumubo rin. So napansin natin nung pagbalik niya, nung may hiwa na siya rito, nakita na natin na ganyan na may hiwa na siya at pumayat na. Pati yung leg niya lumiit na. So dito, binigyan ng kahulugan nitong tangang to. Ibig sabihin nun, Mike Abe, no, sinubukan ng mga anti-Duterte na pabagsakin si BP Sara pero hindi nila nagawa. Ayun yung ibig sabihin nun, tanga ka, ha? Gago! Bubo. Hindi ko sure kung goiter or yung cis, ano bang cis ba to? Cis, yan.
Hindi natin alam kung ano diyan, no? Pero posible na yung parang ginurgor na pinapaniwalaan nito ni Mike Abe. Bobo lang talaga, promise. Grabe, patuloy natin. Meron ba talagang totoo na nagtangka sa buhay niya? O siya ba ay nagtangkang magpakamatay? Ayoko na, ayoko na. Tangina mo. Ayop ka, ba't ka ganyan? Lahat trip, gago. Nagtangka mo, baka matay ang gago. Gago! Gago! Gago ka. Oy, may kami, may pagkakomedyante ka rin pala. Nagtangka magpakamatay. Oy, ikaw siguro may kami magagawa mo yun. Pero si Bibi Sara, hindi niya gagawin yun. Hindi siya kasing tanga mo. Gago! May nagtangkang pumatay kay Bibi Sara at may nagtangka daw magpakamatay si Bibi Sara. Ay, patawarin niyo. Lord, patawarin niyo kung ano masasabi ko dito sa tarantadong hype na to. Patawarin niyo ako. Kakasala na naman. Daragdagan ko na naman yung kasalanan ko sa langit sa'yo. May grabe. Gago! Utangin nang yan. Grabe. Nagpakamatay. Na nagpalabas ng ganyan. So, meron ba talagang totoo na nagtangka sa buhay niya? O siya ba ay nagtangkang magpakamatay sa makita ng paggasdas ng lamunan o ng leeg? Dalawang isyo po yan eh. Kung siya... Puta, ilang binigyan ng analyze yung hiwa sa leeg ni Bibi Sara. Puta, ano fit mo? Walak. Ang pinakamalupit, the best of the best, the legendary Mike Abe, ang hiwa ni BP Sara sa leeg, binigyan ng analyze. Nag-analyze sa sugat. Ayop. Gago! Ano ka, Soko? Gago! Hoy! Soko lang dumagawa niyan, Mike Abe. Ayop ka. Tarantado talaga itong gurang na to. Pati yung hiwa. O ganito po ha. Ganito po. Halimbawa, dito po siya sinaksak. Kaso umilag siya. Kaya daplis lang. Ganun ba, Mike Abe? Tangina mo, Mike Abe. Ano pinagagawa mo sa buhay mo? Mike Abe. Para ka ng timang. O, tandaan mo, Mike Abe ha. 5:40 p.m. Inabot ka. Oy, Mike Abe ha, tandaan mo. Thursday, January 27, 5:40 p.m. Inabot ka. Inumin mo yung gamot mo ha. Gago! Tumira ng katol, Boss J. Baka hindi nga lang katol tinira nitong hype na to eh. Ang lakas nung ano niya, nuta. First time ever ko po na makakita po ako ng isang reactor na binigyan ng analyze, ng matinding analyze, ang isang sugat. Yeah, alam nyo ang dapat sisihin dito si Pastor Apollo Kibuloy. Alam mo kung nanonood ka man, Pastor, alam mo kung pinagbigyan mo lang sana si Mike Abe doon sa 10 million na hinihingi niya, hindi siya nagkaganito. Gago! Hindi, sa totoo lang po ha, Pastor Apollo Kibuloy at sa mga member po dyan ng KOJC na nanonood po sa ating live ngayon. Kung pinagbigyan lang po ni Pastor Apollo Kibuloy itong si Mike Abe, hindi ito naging ganito. Gago! Puta na, Mike Abe. Puta na, lumabaliw ka na. Gago, putik. Ay, naku po. O, halitin ko ha, Mike Abe. Thursday,
June 27, 5:42 PM, inabot ka. Sinumpong ka ha. Tandaan mo ha. O, sinumpong ka. O. Minom ka ng gamot. Minom ka ng gamot sa tamang oras. Okay, play. Ang gumawa nito, meron siyang problema. Nakisip ko yan. Bibigyan niyo ng dalawang kahulugan. Sabi niya, dalawa lang to eh. Sabi niya, dalawa lang to eh. With feelings pa siya eh. Oh. Puta na, sugat lang yung topic niya. Dalawa lang to eh. Dalawa lang. Tingnan niyo. Oh. Play natin. Kung siya ang gumawa nito, meron siyang problema na dinadala. At yun ay dapat malaman ng taong bayan dahil siya ay elected Vice President. Ha? Ano daw? Nasa ano ba yan? Ano daw? Kapag may problema daw sa kaisipan or may problema daw na matindi si BP Sara, eh dapat daw malaman ito ng taong bayan. Ha? Ano may kade? Nag-iisip ka pa ba? Pati problema, pati sariling problema ng Vice President kailangan malaman ng taong bayan. Halimbawa, hirap siya tumae. Halimbawa lang naman, hirap siya o masakit yan niya. Kailangan malaman ng taong bayan yun. Gago! Kung may diferensya daw si BP Sara, may matinding problema kaya niya daw nagawang maglaslas, dapat daw malaman ng taong bayan. Anong connect nun? Gago! Gago lang. Tarantado ka may kabe. Halimbawa, 2 weeks nang tinutubol si BP Sara. Masakit na yung puwet niya sa hindi, halimbawa lang naman. Kailangan malaman ng taong bayan yun? Okay, tuloy. Kung may nagtangka naman na siya'y patayin, yan nga, nasugatan sa liig. Dapat din malaman dahil siya nga ay Vice President. Inuulit na. Yun, pwede yun. Doon, may point ka, may kabe. Ha? May point ka doon na kailangan malaman ng taong bayan kung sino nagtangka sa buhay niya, kung sakali man. Pero tanga ka ba? Vice President yan. Hahayaan ba ng mga security niya na masaktan yan? At dapat nabalita na sa balita yun. Hoy, tanga lang. Putangina, no? Tingnan niyo ha. Dito niyo malalaman kung gaano ka bitter, no? Kung gaano ka bitter ang mga tanso vlogger na katulad ni Mike Abe. Alam niyo kung bakit? Nung nakaraan, nung hindi pa sinasagot ni BP Sara yung sa totoo lang, kami hindi namin binigyan ng pansin nyo kasi biruin mo ha, anong connect sa Pilipinas nung sugat ni BP Sara? Diba? Anong connect nun? Ang ginawa ng mga tanso, kesyo chikinini daw. Chikinini ganun kalaki. Kesyo chikinini daw, hinalikan daw nung lalaki ni BP Sara. Tayo na ka. Guro, ikaw may gabi pag nagpakita ka kay BP Sara, sinapak ka nun. Tulog ka nun. Puta, ganong na babae na parang may pagka-boyish, may pagka-tumboy-tumboyin. Sasabihin mo, may kabit. Ha? Sipin mo nga may kabe. Hype na yan. Tapos ngayon, na etong si Mike Abe, binigyan na naman ng panibagong kahulugan. Na kesyo nag-last daw. Hindi na-get yung logic. Gago! Hindi, ito ha, payo ko lang sa'yo Mike Abe ha. Patanda ka na ng patanda. Please lang Mike Abe, enjoyin mo ang natitirang buhay mo sa mundo. Huwag kang maging tanga. Hindi habang panahon, no, yung tayo ay nananatiling buhay dito sa mundo. Maaaring bukas mauna ka na. Maaaring sumunod na rin ako, no? Hindi natin alam doon eh. Doon naman tayo hahantong eh. Una-unahan lang 'yan. Ika nga ni Robin Padilla, pag oras mo na. 'Di ba?
Yan ang sinabi ni Senator Robin Padilla doon sa pelikula niya na sa Mista. Pag oras mo na. Ngayon, pag inabot ka na ng oras mo, Mike Abe, huwag kang maging tanga. Gago! Anak ng teteng yan, tanda-tanda mo na, tanga ka pa rin. Gago! Ulitin mong sugat, ginawan mo lang issue. Puta, saan ka nakakita? Kaula-ulahang vlogger sa buong mundo na yung sugat, na sugat ng isang vice president, ginawan ng issue. Gago! Ang lapit mo. Saludo kami sa'yo, Mike Abe. Isa kang dalubhasa. Itang ina ka. Gago! Tumalsik yung tinga ko sa mic, oh. Puta na, oh. Oy, Mike Abe, tumatalsik, oh. Ay! Oh, ito si Mike Abe. Grabe ka. Ang talino mo. ikaw ang pinakamatalino sa lahat ng tanga. Gago! Ay! Ang lupit, guys. Kauna-unahang vlogger to. Puta na, yung sugat sa leeg ginawa ng analyze. Tala, ano ka? Si Soko ka ba? Ano nga yun? O sino nga yung host sa Soko? Mga kaibigan. Kaya kong gayahin dati yun eh. Paano ba yung intro ng Soko? Narito po ang Soko. kaya akong gayahin dati boses nun sa Soko eh. Puta na. Oy, Soko, shoutout sa inyo. Mukhang may nag-a-apply, mukhang kailangan niyo po ata to si Mike Abe. Magaling siya mag-analyze sa mga nangyayaring sugat. Halimbawa, Mike Abe, tinamaan ako ng buni sa puweto. Saan yung pinaka-damage ng balat ko? Gago! Oy, Soko! Nagusto atang mag-apply ni Mike Abe sa inyo, tanggapin nyo to. Ito yung kailangan nyo, di ba? Di ba? Yung may mga kapag, halimbawa, may binarel, oh. Yung tama ng barel, alam ni Mike Abe kung saan galing yun. Gago! Yun si Gas Abelgas. Si Abelgas pala. Si Gas Abelgas. So, ano daw? Ano yung boses mo? Tunog Inday Garutay. Ay, tunog Inday Garutay ba? Oh. Mga kaibigan. Gago! Narito po ang isa sa mga Soko. Gustong mag-apply ng Soko. Gago! Nag-iimbestiga ng sugat. Walang iba kundi si Mike Fake News. Gago! Utangin mo, hayop ka. Hindi po biro yung posisyon. Wow. Kung ito ay isang pangkaraniwang opisyal ng gobyerno, Aba. parang wala tayong pakialam at buhay niya yan. Katapos ang sagot niya ng tanongin kung sino hindi na daw kailangan, lahat sila. Wait lang. Sino may kagagawa nito? Ang sagot niya, lahat sila. So mayroon bang sariling problema ang ating Vice President? Ano ito? Puta na, Mike Abe, ikaw ang may problema, hoy. Huwag mo sabihin na si BP Sara ang may problema sa pag-iisip, ikaw yun. Sintu-sintutong hype nun eh, no? Hindi nagits yung, Sir Jason Sa. Pwede ba kitang ma-interview? Ano si Sir Idol, Tokayo Idol Jason Sa, shoutout sa'yo. Ay, pwede ba kita ma-interview? I-interview lang kita kung ano masasabi mo dito sa analyze ni Mike Abe about sa sugat. Gago! Lupit mo. Grabe na to, no? Grabe na pagka... Hindi, si Mike, kung ang administrasyong Marcos ay obsessed sa mga Duterte, si Mike Abe naman, obsessed kay Pastor Apollo Quiboloy, obsessed sa sugat ni BP Sara. Gago! Pinagtripan na naman si Mike tayo. Ang bilis ng bunga nga ni Mike Abe. Magsalita, nagbabibrate para... Binilisan ko talaga kasi medyo boring pag hindi binalisan. Jay, may tawag doon. Keloid Scar yun kay BP Sara. Pwede rin yun, Keloid. Hindi alam niya Mike Abe yun. Hindi alam niya Mike Abe yun, Keloid. Hindi alam yun. Hindi niya alam yun, Oo. Ganun talaga. Kasalanan ni Marley yan dahil sa salitang gurgur, daming naging bobo. Gago! Oy, Marley ka!
Yan kasi, kakasalita mo ng gurgur araw-araw sa live mo. Yan, dami nagiging tanga. Gago! Ayot na, pati tuloy si Mike Abby na nahawa na sa katangahan, no? Kawawa naman to, tandaanan, tanga pa. Again, kung ito'y gimmick, hindi magandang gimmick. Kung ito'y totoo, dapat malaman ng taong bayan. Dapat Anong gimmick? Nakita mo nga, sus. Alam mo, Mike Abby, hindi naman kasing tanga mo si BP Sara na gumawa ng gimmick na laslasin niya yung leeg niya para lang may ma-issue sa mga Marcos. Tanga ka ba? Gago! Gimmick daw? Paano Halika nga rito, Mike Abby, laslasin ko leeg mo tapos sabihin ko gimmick yan. Gago! Tarantado. Gimmick lang daw yung sugat ni BP Sara. Maglaslas ka kaya. Ito gawin mo. Mike Abby, maglaslas ka. Maglaslas ka ng leg. Isagad mo rito. Dito banda. Yan, dito. Para hindi ka na mabuhay. Hayot ka. Gago! Maglaslas ka tapos mag-live ka. Sabi mo, ganito yung, i-demo mo. Kung paano nasugatan si BP Sara, i-demo mo, i-try mo sa leg mo. Sabihin mo, ganito, ganito po, ha? Ganito po yung paglaslas ng leg ni BP Sara. Yan, kita niyo po ba? Dumugo. Kita niyo po ba? Dumugo, ha? Dumugo. Kita niyo po. Yan. Wow. Gago! Yan, nakikita nyo. Ganyan po kung paano ginawa ni BP Sara ang gimmick na to. Para mapagbintangan ng Marcos. Tanginang yan. Gimmick daw, si Raulo. Hayop ka, Mike Abby. Puro ka na lang ganyan. Araw-araw. Muntang nga ang puti. I-demo mo yung kung paano naglaslas si BP Sara. Ma'am Nish, mega love shoutout sa Ma'am Nish. Hayop ka? Puta na, pati ba naman yun? Inano mo pa? Hayop na to. Wala nang talaga si Mike Abby, no? Ay, Ma'am Pearl! Mega love shoutout, Ma'am Pearl. Ay, shoutout, Ma'am Pearl, kay Marisa, kay Asmi. Ano daw? Ang lap trip ka dyan. Dami namin tawa dito. Hindi nga Asmi. Biruin mo, Biruin mo, Asmi. Sabi niya, gimmick lang daw ni BP Sara yung hiwa niya dito. Kung sabihin natin na nahiwa talaga yun, baka mamaya, syempre, tao lang din yan. Alam naman natin yung mga Duterte, hindi naman yan hindi yan parang porket vice president ka na parang ang pagkakaalam ko nga, gumagawa pa nga ata ng gawaing bahay yan si BP Sara Yan ang alam ko, Yan ang pagkakabalita ko. Hindi yan umaasa na yung parang katukatulong ganon. No, malay mo naman, biglang nga napasabit yun sa kung saan. Ngayon, Mike Abby, para mapaniwala mo kami, i-demo mo. Ganito, kita nyo ba to? Kita nyo to? Nakikita nyo ba to? Leeg ko to. Gago! Nakikita nyo, nakikita nyo, kutsilyo to. Ganyan mag-vlog si Mike Abby, di ba? Nakikita nyo to, kutsilyo to, di ba? Isasaksak ko ngayon sa leeg ko to. Ganito po. Ganito yung ginawa ni BP Sara kasi gimmick po nila yun. Ngayon, eto po, hihiwain ko na. Ayan na po, hiniwa ko na. Medyo masakit po. Gago! Medyo masakit po yung pagkahiwa. Ayan po, nakita niyo po, nagdugo. Gago! Nakita niyo po, nagdugo. Aba, mga kaibigan, hindi po tama ito. Medyo nawawalan na po ako ng hininga. Gago! Dapat po itong malaman ng taong bayan dahil nawawalan na po ako ng hininga. Gago! Tapos sabi niya, witang, kasi kapag di ba kapag nahiwa tayo sa balat, maya-maya pa bago sumakit di ba? Maya-maya pa bago sumakit. So pag hiwa, hindi ka naman agad hindi ka naman agad mapaparay ka pero hindi agad masyadong masakit. Maanuan muna ng hangin bago siya maging masakit. So yun na nga So sabi ni mabalik tayo. Ayan na po. So humahapdi na. Aray. Wow.
Gago! Matay lang mo, Mike Abby. Takot talaga. Okay, Mike Abby ha. Inaantay ko. Hindi ko naantayin yung pagsagot mo sa hamon ko sa'yo. Aantayin ko na lang kung paano mo i-demo yung sugat sa leeg ni BP Sara. Gago! Kasi na mo, live ka. Grabe talagang katangahan na to, Mike Abby. Okay, tuloy pa natin. Dapat nasa publiko. Tignan natin baka i-demo nga, no? Ano ang sanhi at sino ang nagtangka sa buhay niya. Kung siya ang gumawa nito, dapat ding malaman bakit niya ginawa. Kung halimbawa daw na kung si BP Sara daw ang may gawa nung sugat sa leeg niya, or baka ang pinapalabas na kung si BP Sara daw ay nagpapakamatay daw, ganon, dapat niya daw ipaliwanag ni BP Sara yun. Di, ganito na lang, Mike Abby, para mas maliwanag sa mga katulad mong tangang viewers mo, mag-demo ka. Sabi mo, ganitong, tapos bibigyan kita ng title para mag-viral yung video mo. Ganito Mike Abby. Ang title mo, BP Sara, ganito ang ginawa sa leeg niya. Di ba? Ang ganda. Ang ganda nun, Mike Abby. Ang gandang content nun. 1 million views. Gago! Okay, maraming salamat po, Ma'am Persol. Thank you. Ha? Ganun ang gawin mo, Mike Abby. Binigyan na kita ng title. BP Sara, ganito ang ginawa sa leeg niya. Tapos i-demo mo. Ha? I-demo mo. Ganun, pak. Tapos sabihin mo rin, kita nyo? Ha? Kita nyo? Gago! Kita nyo? Nagdugo. Aray. Wow. Gago! Ang sakit ng pangako pag si Mike Abby yung yung content ko. Putang ina kasi. Grabe naman kasi sa katangahan yan. Kasi pangalawang pangulo ng bansa yan. At kung halimbawa nagbabalak yan na maging pangulo ng Pilipinas at maging pangulo, mahalaga na yung kanyang sarili pinapangalagaan. Kung halimbawa siya ang gumawa niyan, halimbawa lang, ba hindi yan normal? May something. Ang pinag-uusapan dito yung institusyon, yung opisina, yung posisyon. Hindi ho yung pagkatao lang ng isa. Gago. Gago. Narinig mo yun? Ulitin lang. Halimbawa lang, ba hindi yan normal? May something alagaan. At kung halimbawa nagbabalak yan na maging pangulo ng Pilipinas at maging pangulo, mahalaga na yung kanyang sarili pinapangalagaan. Kung halimbawa siya ang gumawa niyan, halimbawa lang, ba hindi yan normal? Kung halimbawa na siya ang gumawa niyan, hindi yan normal. Okay? So, nandun siya sa topic about sa personal na buhay ni BP Sara. Kapag may diferensya daw si BP Sara sa pag-iisip, hindi daw normal yun. Okay, play. May something. Okay. Ang pinag-uusapan dito yung institusyon, yung opisina. Tapos sabi niya, ang pinag-uusapan dito, yung konstitusyon, yung opisina. Ano ba talaga may kami? Andun ka na nasa sabi mo, may diferensya si BP Sara. Kaya nakakatakot na maging presidente. Tapos ngayon, hindi yung tao daw ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan dito, yung opisina. Ano pa talaga? Gago! Ay, naku po, may kabi. Ano nangyari sa'yo? Yung kitang ko. Pastor Apollo Kibuloy. Kung pinagbigyan nyo lang sa inihingi ni Mike Abby na 10 million, dito nagkaganito eh. Ate Joy, shout out. Pagiging tanga, di rin normal. Gago! Pagiging tanga, di rin normal eh. Tama naman. Sumer, tanga, naniniwala ba mga tao sa gunggong na to? Seriously. Ewan ko ba dyan? Putang inang yan. Abnormal ang putik. Abnormal ka, Abby. Takot si Mike Abby kay BP. Hindi kasi, alam nyo, kaya takot to kay Oy, sorry, ba't ganyan mukha mo? Ang cute ni Mike Abby dito. Tingnan mo yung tsura ni Mike Abby, guys. Parang ikaw yung nahiwa sa leg eh. Dayan mo lang siya, ganyan lang yung mukha niya dyan.
Hindi alam niyo kung bakit ako to. Isa kasi to si Mike Abe sa may mga binigay na fake news sa mga tao laban sa mga Duterte. Katulad ng secret deal, katulad nung basta marami siyang mga marami siyang pati nga yung sa kabit-kabit ni BP Sara na pinauso ng mga tanso, sinakyan niya rin yun. Biruin mo yung taong sinasabi niya na malawak ang kaalaman or karanasan sa media, naniniwala sa mga chismis. Ngayon, pati yung sugat, inimbestigahan. Gago! Hindi lang pala basta attorney to kasi dati diba attorney siya. Hindi ka lang pala basta attorney, Mike Abe, investigador ka rin pala. Gago! Hindi, alam nyo, super takot to si Mike Abe. Kasi mahirap lang magsabi. Alam mo ba, Mike Abe, ang hirap lang talaga magsabi. Hindi kaya natatakot to. Siguro feeling niya. Feeling niya lang naman kasi lagi lang naman din to nagpipiling eh. Feeling niya lang naman na na baka pag nanalo sila mga Duterte, yari ako. Kasi ang dami kong mga katarantaduhan na ginawa dun. Naku po, yari ako. Oh, wow, ha? Malalamog yung puwet ko sa kulungan. Gago! Ha? Tapos kalabang ko pa si Jay Guevara. Alam ko si Jay Guevara maraming tropa sa Muntinlupa yun. Ha? Baka malamog ang puwet ko dun. Wow! Gago! Wow! Puruin mo saan ka makakita nun? Hindi, ito seryoso Mike Abe No? Ito seryoso Mike Abe. Alam ko nanonood ka sa video ko. Media ka? Ganito ka katanga? Di ba? Kaya yung network na tumanggap kay Mike Abe, mag-isip-isip po kayo. Mag-isip-isip po kayo ng maigi. Kung si Pastor Apollo Kibuloy niya, tinarantado niyan, kayo pa kaya? Gago! At ito pa, Mike Abe. Ang pinapalabas kasi dito ni Mike Abe, parang may diferensya daw sa pag-iisip. No? May diferensya daw sa pag-iisip si BP Sara, no? Kaya niya daw ginawang maghiwa sa leeg, ganun. Pero yung tinutumbok niya rito eh. 'Di ba? Na kaya daw hindi daw karapat-dapat na maging presidente or ano pa ba? Takot na agad, wala pa nga 2028 election, presidente na agad. Gusto mo na ba, Mike Abe, palitan agad si BBM? Easy ka lang. Kami nga, hindi kami atat, ikaw atat na atat ka. Gago! Easy lang, Mike Abe. Easy lang. May 4 years, 25, 26, 27, may 4 years pa, Mike Abe. Easy lang, darating din yan sa patamang panahon. Baka hindi nga si BP Sara baka si Basti Duterte pa. Tsaka ito mo, Mike Abe, sinasabi mo na parang may diferensya si BP Sara sa pag-iisip. Ikaw yun, tanga. Biruin mo, saan ka makita? Kung ikaw ay matino, Mike Abe, yung sugat, ginawan mo ng issue. Gago! Gawain ba ng matinong tao yan? Na yung sugat sa leeg, ginawan mo ng issue. Binigyan mo ng analyze. Inanalyze mo yung sugat ng tao. Baka mamaya pati yung germs niyan i-analyze mo rin. Gago! Yan ang mahirap dyan, Mike Abe, ha? Baka mamaya pati yung germs. Gumamit ka kasi ng yung tag doon, yung ginaganon, tinitingnan, napapanood natin minsan sa TikTok, yung ilalagay sa maliit na salamin, microscope, gumamit ka nun. Baka makita mo yung mga germs dun sa sugat ni BP Sara, may tatak na Romualdez. Gago! Tingnan mo maigi, Mike Abe, yung mga germs, di ba? Lahat naman kahit balat natin, may mga germs yan kapag tinignan sa microscope. Di ba? Tama ba yung bigkas ko? O ngayon, gumamit ka nun, Mike Abe. Tapos, invite mo si BP Sara. BP Sara, tingnan ko lang sa microscope yung sugat mo, ha? O, pagtingin mo, magulat ka doon, baka yung mga germs doon, may tatak ng Romualdez yun. Gago! Ha? Tapos i-demo mo ulit yun, anak ng teting, pati sugat, ginawan mo ng reaction. First time ever.
in the Philippines na may isang vlogger na ginawa ng reaction ng isang sugat. Hindi niya siguro alam yung ano ba yung keloid? Tama ba? Keloid ba? Tama, ano yung kanina? Oy, Sir Kennedy Swagen, shoutout po. Oy, sa mga ano nga pala, no, nakakalimutan ko lagi na. Mamaya na, Sir Kennedy, nakakalimutan ko. Nakakalimutan ko i-flex yung ano ni Sir Kennedy. Mamaya na, nakalimutan ko. Di ko na naman na-send sa Gmail. Mamaya, send ko No? Ano ba yung keloid? Tama ba? Jay, pwede bang makasuhan si Abe dyan? Alam nyo, talagang kung sa kaso lang, pwede. Kasi yung unang-una, yung about dun sa secret deal, siya ang nag-vlog nun. Tapos tinutumbok niya pa. Tapos kung ano-ano pa kay Pastor Apollo Kibuloy, pwede rin siya kasuhan. Eto dito, pwede rin siya kasuhan dito kasi tinutumbok niya sa live, sa video niya, na may sakit sa pag-iisip si BP Sara. Ano, may tabi, ngawit ka na ba dyan sa post mo? Grabe yung uso ni Mike Abby. Kaya mo sinuntok no? Tumabingi yung panga. Mike, wait lang. Grabe, bagay na bagay sa itong sound effects ko dito, Mike Abby. Mga kaibigan, ito po programang kung saan may isa na naman tayong vlogger na tangang natagpuan. Mga kaibigan, si Mike Abby ay isa dating kasamahan at masugid na taga-suporta ng mga Duterte. Pero ngayon, isa na po siya sa mga kritiko na bumabat ito sa mga Duterte. Dahil lamang sa 10 million na hindi naibigay sa kanya ni Pastor Apollo Kibuloy. Mga kaibigan, kalungkot man yung isipin. Dahil sa pera, nagmita ka siya. Gago! Patay na mo. Hindi ko na ako makakonsentrate sa ginagawa ko dito. Nakakalungkot na ako. Nakakalungkot na ako. Pero naman po, at isang pagkang inuman na minsa ang namahalag. At doon na po natatapos ang kwento ni Mike Abby. Gago! Ay, tangi yun. Mike Abby. Ano pinagagawa mo sa buhay mo? Alam mo, Mike Abby, sa totoo, nailalabas ko yung talent ko sa pagiging komedyante dahil sa'yo. Ano to? Okay, tuloy pa natin. Mahaba pa to. Mahaba pang tawanan to. Posisyon. Hindi ho yung pagkatao lang ng isang Sara Duterte. Naintindihan nyo? Nakuha nyo? Ang punto ko rito. Mali namin sa'yo. Mali namin sa'yo ba? Nagtatanong siya, oy, sa 820 viewers, naiintindihan nyo ba daw siya? Naiintindihan nyo ba daw siya? Nakuha nyo ba daw yung nakuha nyo ba daw yung ibig nyo sabihin? Ha, guys? Nakuha ba? Nakuha nyo ba? Naintindihan nyo ba daw? Puta na, nagtatanong ka kung naintindihan namin. Ikaw nga, di mo naintindihan yung kino-content mo. Gago! Ha? Ikaw nga, hindi mo naintindihan kung ano yung kino-content mo. Uy, ba't walang jacket sa Ate Karen? Mga magalit yun, hindi na magpalipad. Hoy! Tatanungin mo kami kung naintindihan ka namin, pero ikaw hindi mo naintindihan yung pinagsasabi mo. Sira ulo ka ba?
Ma'am Felicia SGTV, shoutout po. Grabe to. Okay, tuloy natin. Kasi kung meron talagang gustong pumatay sa kanya, yung tagumpay yun. Sabi nga niya, hindi rin tagumpay eh. Gusto rin siyang patayin, hindi rin tagumpay. So, sino? Sabi ko sa inyo eh, iba yung dating kay Mike Abe nung sinabi ni Bibi Sara eh. Napapaisip po ako ngayon. Ito sorry po sa kay OJC, kay Pastor Apollo Kibuloy, ginagalang po namin kayo. Pero Pastor, may tanong lang po ako. Paano nyo ito napagtyagaan? Hindi totoong usapan, Pastor Apollo Kibuloy, kung napapanood nyo man po itong live ko. Paano nyo po napagtyagaan si Mike Abe? Believe po ako. Promise, sobrang bilib po ako sa KOJC, kay Pastor Apollo Kibuloy at sa lahat ng member ng KOJC. Sobrang bilib po ako sa inyo. Dahil akalain nyo po yun, napagpasensyahan nyo, napagtiisan nyo po si Mike Abe. Gago! Grabe po, sobrang hanga po ako sa lahat ng member ng KOJC, sa mga nakakasama ni Mike Abe dyan sa KOJC, special to SMNI, no? Bilib na bilib po ako din sa mga kasamahan dati at nakasama noon ni Mike Abe sa SMNI, sila MJ, sila J-Red ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan. J-Red, no? Basta yung mga anchor dyan, ng mga nakasama ni Mike Abe. Sobrang bilib ako sa inyo, lalong-lalo na sa'yo po, Pastor Apollo Kibuloy, na sa paano nyo natagalan si Mike Abe? Gago! Oy, maraming salamat po ha. Ano ba't hindi ko makita? Ay, hindi siya mapin? Uy, ba't hindi napipin? Nasaan na yun? Ito to. Oy, maraming salamat po kay Nobel to Liao, mega love shoutout. Kay Inggiterang Pinay, shoutout. Ano yung sinabi ni Sir Kennedy? Yung leeg ni BP Sara, meron siyang thyroidectomy scar. Pwede siyang ganun kapag naoperahan sa thyroid ang isang tao. Ang daming tangang na bobo na sumira kay BP Sara dahil sa liquid discard niya. O yan ha. O ito, i-type mo to, Mike Abe. Thyroid, tama ba? Thyroidectomy scar. O yan ha. I-ano mo yan, Mike Abe ha. Tawag dito. I-research mo. Ha? Para naiintindihan mo. Grabe, no? Hindi, ito ha. Diyan nyo po, si Mike Abe ang patunay kung gaano kabait ang KOJC, lalong-lalo na ang mga kasamahan, ang mga broadcaster dyan sa SMNI at lalong-lalo na kay Pastor Apollo Kibuloy. Diyan dito nyo mapapatunayan kay Mike Abe. Biruin nyo ha, sa tinagal-tagal ni Mike Abe sa SMNI, napagtiisan siya ng mga KOJC. Grabe yun, guys. Kung ako kasama nito, putay na pinatay ko na to. Gago! Sorry ha. Oy, Mike Abe, sorry pero sinakal ko tong hype na to. Kung ako kasama nito araw-araw, patay to sa akin. Hindi to abutin ng 1 linggo. Diba? Kaya sobra talaga. Grabe, sobrang bait ng KOJC. Kaya isang patunay, isang buhay na mukhang bangkay na patunay si Mike Abe. Gago! Diba? Putay na grabe. Paano mo napagtiisan yun? Yoy, shoutout po dyan sa KOJC sa SMNI. Paano niyo po napagtiisan si Mike Abe? Kung ako po, putay na, ang hirap kalkulahin sa utak na may ganito kang kasama araw-araw. Ang hirap nun. Kaya Pastor Apollo Kibuloy, kung mapapanood mo to, napakabait niyo po talaga. Tangina, grabe talaga. Ay, sorry, napamura tuloy ako. sorry. Sorry po. No, grabe po ha, Pastor ha. Iba yung ano nyo, iba yung haba ng pasensya nyo.
iba yung PC nyo. Na yung PC nyo hindi hindi ganito kalaki sa wire eh. O, saan na yan? Yan. Hindi ganyan kalaki sa wire eh. Ganito ata kalaki sa mic, Pastor, kasi sobrang haba po. Sobrang kapal ng pasensya at haba ng pasensya nyo. Ilang taon to sa SMNI? Sino yung ano dyan? Okay, Ma'am Janice Labor, shoutout po. Sino yung mga nakakaalam dyan? Ilang taon to sa SMNI? Nakadami ako ng tawa sa'yo, Boss J. Nawala ang lungkot ko nanonood sa live mo. Oy, salamat po ah. Siya may kabi kasi. Ayop na to. Guys, ilang taon? 15 years. Biruin mo, may kabi. May 8 years, 14. 15 years daw. I mean, ingat sa words. Ingat ba? Sorry. Hindi totoo naman eh. Pagkasama ko to, pinatay ko talaga to. Patayin ko to. Stress ako dito eh. Oo, grabe no. Tungina 15, biruin mo may kabi ha. Sobrang, ikaw ang halimbawa ng kabaitan ng KOJC. Especially to Pastor Apollo Kibuloy. Napagtiisan kanila ng 15 years. Gago! Ang galing mo dun. May kabi, sira ka ng sira kay Pastor, pero ikaw pala yung magiging patunay kung gaano sila kabait. Gago! Diba? Kasi biruin mo ha, yung ganyang ugali mo, walang magtitiis sa'yo. Tignan mo, para wala kang ang kaibigan eh. Diba? Ilang yan. Oy, tsaka ito in fairness, may video siya ha, na 9 minutes na, palakpakan! Yay! In fairness, first time ever sa karir ni Mike Abby yun. Lumagpas po ng 1.12 minutes po. 1 minute and 12 seconds ang kanyang video. Hindi siguro baka inadapt niya naman yung sinabi ko. Na medyo lumabas siya sa bubbles niya para ma-enhance yung utak niya. Baka ginawa niya yung kaya medyo humaba ng konti yung video niya. Gago! Oy, Ate Karen, maraming salamat ha. Thank you. Oy, Bryke, anong tinatawa mo dyan? Sinuwag niya si Pastor ugaling hayop. Sinuwag daw si Pastor. Ay, Ma'am Chi Lopez. Ay, ganda ni Ma'am Chi Lopez, oh. Ma'am Chi, ano yan? Filter ba yan to? Ma'am Chi, may nakikita ko. Ano yan, ha? Tabunan mo yan, Ma'am Chi. Gago! Ma'am Chi Lopez, tabunan mo yan. Gago! Bawal yan dito sa akin, ha? Bawal po yan dito. Ayoko nakakita ng ganyan. Ma'am Chi, ano yan, oh? May nakikita ko, Ma'am Chi, ha? Pakitabunan. Gago! Mag-trip ba si Ate Chi? Ate Chi Lopez! Ha? Ang ganda ng mga viewers natin, no? Patayin mo na. Hindi wala ko sinasabing papatayin ha. Kung kasama ko siya, baka sakali. No? Kung kasama ko siya, kasi malabo naman yun, tiga-planetang Mars to. Gago! Tiga-planetang Mars. Nawala ako, guys. Hype din. May napindot na naman ako, visit. Grabe si Mike Abe, no? Tangan, lapit mo, Mike Abe. Akala mo yun, Mike Abe, na ano mo yun? Na i-divert mo yun? Magic eh, no? Magic. Ano sabi nito? Baka may backer lang yan kaya nakapasok sa SMNI kasi sabaw eh. Malapit na anniversary ng nga pala no. Grabe ka, tayo ng uso yan. Okay, tuloy pa natin. Hindi pa ako na No, sila daw lahat. Di ba ang gulo no? Ang statement na yon. Ulitin ko lang para maintindihan nyo. Kung may nagtangka sa buhay niya ng ating pangalawang Pangulo, mayroong responsibilidad na imbestigahan niyan. At isa publiko kung sino ang gumawa niyan. So, hearing na yan. Senate hearing na yan, Mike Abe, no? Tama, no? Tama ka naman si Mike Abe. Kapag may daw sa buhay ni BP Sara, Senate hearing na yan.
O kaya sa camera. Ay, naku, sisikat na naman yung mga tao dun. So, si BP Sara, alam mo, BP Sara, kasalanan mo rin to eh, BP Sara. Hindi mo in-explain ng maayos. Yan tuloy, nawindang yung utak ni Mike Abe. Gago! Kasalanan mo to, BP Sara. Huwag ka kasing ganun. Alam mo, yung mga tansu vlogger kasi, BP Sara, makikitid mga utak ng mga yan. Yung mga ganong logic mo, hindi nila maintindihan yun. Kaya kasalanan mo to, BP Sara. Dapat in-explain mo na lang. Hindi mo na nilaliman. Si BP Sara naman, alam mo, bobo si Mike Abe. Gago! Grabe. Panalo ka, Mike Abe. Ikaw na talaga. Nawala tuloy siya, Ma'am Chi. Na-open data si Ma'am Chi. Ganda pa naman ni Ma'am Chi Lopez, no? Tapos nawala. Sorry na, Ma'am Chi. Balik ka na. Ma'am Chi Lopez. Balik ka na. Sorry na. Nagurgur ka na. Nagurgur ako eh. Kasi ito si Mike Abe. Magurgur daw. Hintangin lang yan. Wala nang gurgur. Ay, nako Mike Abe. Ano pa ba ibabalita natin? Tapusin na nga natin to, guys. Mani, sarili niya, ginawa niya dahil meron siyang problema. Kaya nagtangka siya magpakamatay at last partida, partida ho yung dahil sa sugat po ni BP Sara, naka-script pa yan. Tingnan mo, may binabasa siya, lupit mo talaga, Mike Abe. Pati ba naman yung sa hiwa ni BP Sara, nagsulat ka pa? Gago! Ay, grabe talaga, grabe. Ang tindi mo, Mike Abe. Iba ka sa lahat ng aking nakilala. Iminulat mo ang utak mo. Sa ganda ang bobo mo. Gago! Papakanta tuloy ako. Iba ka sa lahat, Mike Abe. Kung sa pelikula ikaw yung movie ni ikaw yung pelikula ni PJ Dalubhasa. Gago! Alright, dito to lang, Mike Abe, ha. Kung sa movie lang ang magiging ni Mike Abe, kung yung katangahan ni Mike Abe, kung sa movie natin dadalhin, siya ang pelikula ni PJ na Dalubhasa. Gago! O naman yung isa pa, yung isang bala ka lang. Syempre, si Mike Abe, ibahin natin sa kanya. Isang tanga ka lang. Gago! Isang tanga ka lang. Di ba? Di ba may movie si FPJ, isang bala ka lang. Kapag dinivert natin kay Mike Abe yun, isang tanga ka lang. Gago! Nanlamunan, dapat din malaman. Kasi siya hindi pangkaraniwang tao. Kaya kung gimmick ito, totoo ito, dapat pa rin malaman. Kasi diyan nakataya ang matinong kaisipan ng isang tao. Hindi daw pangkaraniwang tao si BP Sara. Ano siya, mutant? Gago! Ano siya, mutant? X-Men? O baka Avengers? Ano? Hindi daw siya pangkaraniwang tao. Ano siya? Ayup ka? Hindi na bang karaniwang tao? Tingin mo kay BP Sara mutant? Ano yan? Kasama nila Wolverine tsaka nila Cyclops? Gago! Ilan mo? Ayup ka? Tingin mo kay BP Sara may special power? Gago! Ang tingin mo, siya? Kasama siya sa Power Ranger? Siya si Power Ranger Yellow? Gago! Hindi magkaraniwang tao. Oy, BP Sara, ikaw pala si Supergirl, ha? Hindi mo kami na-inform, BP Sara. Ito sinabi ni Mike Abe, hindi ka pangkaraniwang tao. Ang pangalawang Pangulo, merong responsibilidad na imbestigahan yan at isa publiko kung sino ang gumawa niyan. Kung yan naman ay sarili niya, ginawa niya, dahil meron siyang problema, kaya nagtangka siya magpakamatay at lastasin ng lamok. Di ba? Ngayon, Mike Abe, yung nagtanong, asan yung nagtanong kanina, makakasuhan ba si Mike Abe?
No, makakasuman ba dyan si Mike Abby? Oo, kasi pinapalabas niya rito na si fake news na naman to eh. Diba? Panibagong kaso na naman to sa kanya. Fake news na naman. No, una sinabihan mo ang isang vice president na wala sa katinuan ng pag-iisip. Tapos sinabi mo nagpakamatay, fake news again. Oh, kaso ka na naman. Tapos ang pinakamalapit, eto. Dapat di malaman kasi siya hindi pangkaraniwang tao. Hindi siya mangkaraniwang tao. Oy, Baby Sara, grabe ka. Ikaw pala si Supergirl, ha? So, sino si Superman? Si Baste? Wow! Ganda nun. Si Basti Duterte, si Mayor Basti Duterte ang Superman. Si BP Sara ang Supergirl. Ang Superman, si Mayor Basti Duterte. Ang galing, ha? Oo. Grabe. Kaya pala galit na ano sila. Kaya pala ha, hindi pang karaniwang tao. Saan mo na pa? Uy, may kabi, saan mo na pupulot yung mga ganyang kataga mo? Tiga dito ka ba sa mundo namin? Ha? Tiga dito ka ba sa mundo namin, may kabe? Akalain mo, may internet na sa Mars. Gago! Oy, may kabe, akalain mo may internet na sa Mars, ha? Ang pagkakaalam namin, walang signal dyan, ha? Talagang mukhang pinatayuan ka na ng internet dyan ni Ma'am Sitar sa Mars, ha? Saan ka na yan? Kasi kakakain mo ng ano eh. Alam mo, may kabe, sa kakakain mo ng ano yan, ng buhangin sa West Philippine Sea. Kaya ka nagkaganyan. Iwas-iwasan mo, walang potassium yun. Oy, may kabe, walang vitamin C yung buhangin sa West Philippine Sea. O baka hindi kaya, baka isa ka rin sa umuubos dun sa 13 billion na pulburon. Gago! Oy, Mama Yama, ano to? Sa Yama. Shirley, maraming salamat po. Thank you sa blessing. Ayop to. Sir Jay, wala ka na bang ibang pwedeng pag-aksaya ng oras para naman galing mentally ang kino-content mo? Boses pa lang yan, parang pinalaya ng impyerno. Unang-una, dun sa walang mapag-aksaya ng oras, alam nyo, unang-una, ito kasi yung ito yung tinatawag na style ko. Oo, para po ako sa mga katulad ng mga tangang vlogger katulad nito ni Mike Abby. Kapag gusto niyong bali-balita, doon po kayo. Nagbabalita rin naman ako dito, pero kadalasan dito, gusto ko talaga ng babara ako ng mga tangay. Gago! Ngayon, kung medyo nagsasawa na po kayo sa content ko, you're free. Pwede po kayo, mawalang galang na po, lumayas po kayo. Kung halimbawa na ayaw nyo na sa content ko, pwede naman po yan. Kaya kung di ako nagsasawa sa ganito, ito yung ito yung menu ko. Kanya-kanya kasing menu ang banateros. Ako para talaga ako sa mga tanga-tangang mga vlogger. Kaya kung gimmick ito, totoo ito, dapat pa rin malaman. Kasi diyan nakataya ang matinong kaisipan ng isang tao. Diyan din nakataya kung kaya bang bigyan ng proteksyon ng PSG ang isang elected vice president. Buta mo, pati yung PSG, dinamay mo pa. Ay, talaga itong tao to. Kung sa'yo, may kabi, yung gano'n pa eto, tayo na ito sa may kabi, asan na yung bag ko rito? Putay na mo, may kabi, bumili ka ng kausap mo, ito. Tayo na, tangin itong hype. Ito, may kabi. Hayop ka? Ito yung wallet ko, may kabi, yan, may kabe, may 500 dito. Putang ina ka, bubili ka lang kausap mong hayop ka. Sayang, huwag natin tapon. Ang budget din yan, pambili din ng gin yan. Gago! Hayop na to, baliw ang putik. Hindi nga kausap mong hayop ka. Yan, 500. Nandun pa yung... may nakita ko dun May kabi, may kamukha ka dun. Wait lang, kunin ko lang. Ito, may kabi Ganito si may kabi, may kamukha dito sa 500
Oh, ha? Oh, ha? Kita nyo ba yan? Oh, ha? Kita nyo ba yan? Oh, ano po nakikita nyo dyan? Kilala nyo yan? Kilala nyo yan? Oh, ha? Wow. Gago! Ayan po. Ay, nasa na yun? Nawala. Wait lang. Paano ba? Yan. Ito po ang mag-asawang Dilawan. Ngayon ko lang po napagtanto na si Mike Abe ang ring incarnation ni Ninoy Aquino. Gago! Yan na, itabi natin ha, oh. Di ba? Hanap tayo ng picture niya na medyo nakangiti. Nakangiti siya. Puta na, wala man lang nakangiti itong hype na to. Hype kang umiti ka. Yan. Pwede na yan. Oh, di ba? Oh, may kabi, oh. Oh, ay puta na ka, magkamukha nga, gagi. Oo, magkamukha nga, oh. Oh, di ba? Oh, Ninoy Aquino. Kaya na, hindi na. Hayop ka, may kami, hindi mo kami ni-in-inform, cosplayer ka pala. Gago! May kami ha, hindi mo kami in-inform ha, magaling ka pala mag-makeup ha. Gago! Gantado to si Mike Abe, magaling ka pala mag-makeup. Akala mo nasa pera ka? Gago! Kinilabutan ako. Si Mike Abe, kaya pala ganito utak mo eh. May utak Dilawan ka pala. Gago! Reincarnation ka pala ni ni Benigno Aquino. Senior. Reincarnation ni Mike Abe si Enriquez. Yan. Wag ganun guys. Idol ko yun si Mike Enriquez. Alam niyo kung si Mike Enriquez nandiyan buhay pa. Tapos ganyan ang ginawa nila Bangag tsaka ni Tamba sa mainstream media, hindi magiging ganyan. O ako na nagsasabi sa inyo, hoy, ha? Hindi damay si Mike, si rito. Oo, kita mo, may kaya pala laging ganyan, oo. May taglay na di pangkaraniwang katangahan. Ay, Ma'am Nila, sama ni Ma'am Nila, oh. Kung sama ni Ma'am Nila, oh. Grabe ka pala, Mike Abe, ha? May taglay ka palang hindi ka pang, hindi pangkaraniwang katangahan, ha? Gago! Meron pa isang video yan. Ito pa, oh. Ito yung malupit. Yan po. Nakalimutan naman nyo ito? Yan si Apollo Kibuloy. Sabi sa inyo, marami tayong baod yan. Yan po. Ha? Oh. Yan po, si Apollo Kibuloy lang tawag niya eh. When wala ng pastor. Ganyan talaga eh. Hindi nabigyan ng 10,000 eh. Puta na, Mike Abe, oh. Tingnan mo. Wanted by the FBI. Puta na, Mike Abe, alam na namin. Tanga ka ba? Gago! O tapos dito, bakit hindi magawa yung ginawa ni Sen de Lima? Unang-una, Mike Abe, doon pa lang sa title mo sasagutin kita. Bakit hindi nagagawa ni Pastor Apollo Kibuloy ang ginagawa ni de Lima? Unang-una, Mike Abe, yung kay de Lima, alam naman na natin ang mga Dilawan kakampi na ngayon ng mga Marcos. Hindi katulad ni Pastor Apollo Kibuloy, ang kakampi niya lang ay mga Duterte. Kaya kung sasabihin mo na bakit hindi nagawa ni Pastor Apollo Kibuloy yung ginawa ni de Lima, ha? Yung ginagawa ni de Lima, una-una, tingnan mo ang tanga-tanga mo. Si de Lima nakulong, si Pastor hindi pa. So paano niya gagawin yun? Mike Abe, paano niya gagawin yun? Si Pastor Apollo Kibuloy, hindi pa nakukulong. Si de Lima nakulong na. Ilang taon na nga nakakulong eh. So ngayon, nagtatanong ka, Kibuloy, bakit hindi magawa yung ginawa ni Sen de Lima? Why? O may why pa sa dulo. Tapos 3 question mark. May why na nga, may 3 question mark pa. Anak ng teteng naman. Gago! Anak naman ng teteng, Mike Abe. May why na, oh.
Tapos may 3 question mark pa. Alam mo ba isip ng ano? Alam mo ba meaning ng question mark? Kapag sinabi mo ang katagang bakit hindi magawa yung ginawa ni Sen De Lima, dapat doon pa lang sa De Lima, naglagay ka ng question mark doon. Alam na ng viewers na tanong yun, patanong. Ay, tanga lang. Tanga lang. Gago! Tapos may lagay pa siya, why? Why? Tapos 3 question mark. Oh, may kabe. Halika rito. Kakalkalin ko utak mo. Gago! May kabe, matagal-tagal kong hindi nalabas to sa live ko. May kabe, ha? Tingnan mo, nagtututong na yung libag ko dito. Pag ito, kinalkal ko yung utak mo, tanggal yung bagabag dyan. Gago! Sige, barang, hard mo, kinalkal. Grabe mo, ba't mo kakalkalin yung utak ni May Kabe? Wala namang utak yun. Gago! Tangin na ka, May Kabe. Yan po. Yan, picture lang po yan. Yan po nauna. Para saan yan? Para saan yan? Nakaka-genius ba yan? May Kabe, kapag pinakita mo yung picture ni Pastor Apollo Kibuloy na wanted, nakakaano yan? Nakakamangha ba? Matalino ka na ba tignan? Kaya nga sinasabi namin, oy, Vivian Velez tsaka Mike Abe, hindi lahat ng nakasalamin at nag-i-English matalino. Minsan sadyang Gago! minsan sadyang nagbubububuhan lang kayo. Gago! Ha? Oy, salamat po, Ma'am Nila, buena Flor. Salamat po kahit ma-hard. Thank you po sa blessing, ha. Thank you. Oh. Grabe to si Mike Abe, no? 4 na mata yan, bobo pa. Yung labas ng FBI nung araw, 1 taon na mahigit yan. At ngayon naman po ay... Yun na nga, Mike Abe. 1 taon na nga mahigit yan. Paulit-ulit mo pa rin ginagawa yan. Gago! Ang galing din ng Mike Abe, no? Tanong niya, video niya, sagot niya, yung mga patama niya, rekta din sa kanya. Gago! Ate Miriam Colima, shoutout sa'yo, ate. Tawang-tawa sila, oh. Ate Aileen. No? Hindi, isipin nyo maigi, ha? Diba Brian Urbano? Diba, bro? Nagtatanong siya. Sa title pa lang, nagtatanong siya. Pag nag-vlog siya, tanong din. Tapos lahat ng tanong niya, sinasagot niya. Tapos yung sagot niya, patama sa kanya. Gago! Bumanat kay Sen Lito Lapid. Ewan ko, bakit? Ano ba yung issue kay Lapid? Si Lito Lapid, baka kapartido ba ng mga Duterte yan? Hindi ko alam, eh. Wala akong alam dyan kay Lito Lapid na yan, eh. Grabe, oh. Siyempre, yung ibang mga kaso ang kinakaharap nito dito sa Pilipinas. Kaya po ito pinapakita ko para lang magkaroon kayo ng idea. Idea saan? Eh, kakasabi mo lang, halos 1 taon na mahigit yan. So, ginawa mong tanga yung mga viewers mo. Gago! Sa bagay, tanga ka nga. Tapos, ano pa ba saan namin? Magiging matalino ba viewers mo? Gago! Tanga ka nga, eh. Tama naman si Mike Abe. Oh, ibig sabihin, sinasabi ni Mike Abe, 1 taon na mahigit yung picture na yon, yung issue na yan ni Pastor Apollo Kibuloy, tapos pinapakita niya sa video niya, so tanga nga talaga siya. Gago! Diba? Sabi sa inyo, eh. Sarili niya rin binabanatan niya, eh. Gago! Na dito sa ating topic. Kaya, tanong lang. Dito sa ating topic. Ngayon, buti naman inamin mo, Mike Abe, na halos 1 taon mo nang mahigit na pinagkakakitaan si Kibuloy. Hindi totoo naman. Hindi, okay naman yan. At least, buti inamin mo. Ha? Gets ko na. May pumasok sa utak ko. Ang galing. Gago! May pumasok sa utak ko, guys. Okay, shoutout sa SMNI. Alam ko na kung bakit pala inaaraw-araw ni Mike Abe na i-content si Pastor Apollo Kibuloy at ang Duterte. Alam ko na.
Alam nyo kung bakit? Comment kayo, bakit? Dali. Gago! Ano daw? Protector daw o di umano si Sent Lito Lapid ng Pogo. O tapos kasi hindi kasi alam nyo, mamaya sige alam nyo kung bakit binagbibintangan si Senator Lito Lapid sa Pogo? Singkit eh. Singkit eh, mukhang Chinese. Mukhang spy si Lito Lapid, singkit kasi. Pag singkit ngayon, spy na yan. Gago! Eto, mabalik tayo kay Mike Abe Mike Abe, alam ko na kung bakit araw-araw mong kinokontent si Pastor Apollo Kibuloy. Diyan mo binubuno yung hinihingi mo sa kanyang 10 million, no? Gago! Di ba? At least ngayon alam ko na. So, tama na to. Tama na to, Mike Abe. Tama na tong katangahan mo, ha? Mike Abe, humayo ka at magpakarami.